Mga ka-Disciple, isipin nyo ito. May hawak kang kandila sa gitna ng dilim. Kahit gaano kaliit ang apoy, kapag tinakpan mo, mawawala ang liwanag. Pero kung hayaan mong magningning, kahit isang kandila lang, kayang palayasin ang dilim sa paligid. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 22. Monday of the 25th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 8:16-18, sinabi ni Jesus, walang taong nagsisindi ng ilawan at tinatakpan ito ng sisidlan. Sa halip, inilalagay ito sa patungan upang makita ng lahat ng pumapasok. At idinugtong pa niya, sapagkat walang natatago na hindi mahayag at walang lihim na hindi mabubunyag at malalaman. Kaya't pakinggan ninyong mabuti, sapagkat ang mayroon ay lalo pang bibigyan, ngunit ang wala, pati ang inaakala niyang nasa kanya ay kukunin. Mga ka-Disciple, malinaw ang mensahe ni Jesus. Tayo ang ilaw ng mundo. Hindi tayo binigyan ng pananampalataya para itago o para sarilinin, kundi para ipakita at ibahagi. Ang pananampalataya ay hindi trophy na itinatago sa aparador, kundi apoy na kailangang magbigay liwanag at init sa iba. Minsan, natutukso tayong manahimik na lang kapag may mali sa paligid, baka kasi ma-judge o pagtawanan. Pero tanong, paano kung ikaw na sana ang magiging instrumento ng Diyos para magising sila, pero pinili mong manahimik? Kung ang liwanag mo ay tinakpan ng takot o hiya, paano pa magkakaroon ng pag-asa ang iba? Kaya mahalaga ang sinabi ni Jesus, ang mayroon ay lalo pang bibigyan at ang wala ay kukunin pa. Ibig sabihin, kapag ginagamit natin ang ating gifts, oras, talento, resources, lalong dumadami at lumalago ito. Pero kapag tinago natin, unti-unti itong nawawala. Halimbawa, kung marunong kang magdasal, magbahagi ka ng dasal sa iba. Kung may talento ka sa music, gamitin mo sa paglilingkod. Kung may kaalaman ka sa salita ng Diyos, huwag mong sarilinin, i-share mo. The more na ginagamit mo para sa Diyos, the more na pinalalago niya ito. Pero kung itatago lang natin, baka tuluyang mawala ang liwanag na ipinagkaloob niya. Reflection questions. Ako ba'y natatakot magpaliwanag ng aking pananampalataya? Nakikita ba ng iba ang liwanag ng Diyos sa pamamagitan ng aking buhay? Ginagamit ko ba ang aking mga bihaya para sa sarili lang o para makapagbigay liwanag sa iba? Mga ka-Disciple, tandaan natin, kahit maliit na liwanag, kapag pinagsama-sama, nagiging mas maliwanag kaysa anumang dilim. Kaya hayaan nating gamitin tayo ng Diyos bilang liwanag sa mundo, sa pamilya, sa trabaho, sa social media, at kahit saan tayo naroroon. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Online for Christ, offline with purpose. God bless.